Samantala, mga pampaswerteng halaman naman po inihahanda na ng mga plantita sa pagsalubong ng bagong taon. Para sa good news na yan, ikwento mo, Idol Tita Ronnie. Habang abala ang ilan sa paghahanda ng mga prutas para sa medianoche, hindi naman nagpapahuli ang mga plantita sa paghahanda ng mga pampaswerte umanong halaman bilang bahagi ng pagsalubong sa bagong taon. Ayon sa paniniwala, may ilang halaman na sinasabing nagdadala ng swerte at positibong enerhiya. Kabilang dito ang snake plant na pinaniniwalang nagtataboy ng malas, welcome plant na inaakalang humihikayat ng mga bagong oportunidad, lucky bamboo na inuugnay sa pinansyal na kasaganaan at photos o money plant na simbolo ng pera at kasaganaan. Karaniwan ding nilalagyan ng makukulay na ribbon ang mga halamang ito at maingat na inaayos bago i-display sa loob o labas ng bahay bilang paghahanda sa pagpasok ng bagong taon. Gayunpaman, paalala ng mga plant enthusiasts na gabay lamang ang mga paniniwalang ito. Nananatili pa rin nakasalalay sa sipag, diskarte at tamang pagpapasya ng bawat isa ang tunay na swerte at tagumpay sa darating na taon. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.